So yun mga boss, for today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng slip bouquet. So ito yung pinaka-basic na bouquet guys, at pinaka-easy gawin kung nagsisimula pa lang kayong maging matuto sa paggawa ng bulaklak. So yun guys, samahan niyo ako at hope mag-enjoy kayo sa gagawin nating slip bouquet.